Mga awit Kapitulo 79. O Diyos, ang mga bansa ay dumating sa iyong mana, ang iyong banal na templo ay kanilang nilapastangan, kanilang pinapidyang bantan ang Jerusalem. Ang mga bangkay ng iyong mga lingkod ay ibinigay nila na pagkain sa mga ibon sa himpapawid, ang laman ng iyong mga banal ay sa mga hayop sa lupa. Ang kanilang dugo ay ibinubo nila na parang tubig sa palibot ng Jerusalem, at walang naglibing sa kanila. Kami ay naging kadastan sa aming kalapit, kasabihan at kakutsaan nilang ng asa palibot namin. Hanggang kailan, O Panginoon, magagalit ka magpakailanman? Mag-aalab ba ang iyong paninibugho na parang apoy? Ibagso mo ang iyong pag-iinit sa mga bansa na hindi nakakakilala sa iyo, at sa mga kaharian na hindi nagsisitawag sa iyong pangalan. Sapagkat kanilang nilamon ang Jacob, at inilagay na sira ang kanyang tahanan. Huwag mong alalahanin laban sa amin ang kasamaan ng aming mga magulang, magmadali ang iyong mga malumanay na kawan na tulungan kami, sapagkat kami ay totoong hinamak. Iyong tulungan kami, O Diyos ng aming kaligtasan, dahil sa kaluwalhatian ng iyong pangalan, at iyong iligtas kami, at linisin mo ang aming mga kasalanan, dahil sa iyong pangalan. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandoon ang kanilang Diyos? Ang kagantihan sa dugo na nabubo sa iyong mga lingkod maalaman nawa ng mga bansa sa aming paningin. Dumating nawa sa harap mo ang buntong hininga ng bihag, ayon sa kadakilaan ng iyong kapangyarihan ay palagiin mo yaong nanggatakda sa kamatayan. At ibalik mo sa aming mga kalapit bansa sa makapito sa kanilang sinapupunan, ang kanilang pagduwahagi na kanilang idinuwahagi sa iyo, O Panginoon. Sa gayo'y kaming iyong bayan at mga tupa sa pastulan mo magpapasalamat sa iyo magpakailanman, aming ipakikilala ang iyong kapurihan sa lahat ng mga lahi. Mga awit Kapitulo 80. Dinggin mo, O Pastor ng Israel, ikaw na pumapatnubay sa Jose na parang kawan, ikaw na nauupo sa ibabaw ng mga kerubin, samilang ka. Sa harap ng Ephraim, ng Benjamin at ng Manases, ay mapukunawa ang kapangyarihan mo, at par ito kang iligtas mo kami. Papanumbalikan mo kami, O Diyos, at pasilangin mo ang iyong mukha, at maliligtas kami. O Panginoong Diyos ng mga hukbo, hanggang kailan magagalit ka laban sa dalangin ng iyong bayan? Iyong pinakain sila ng tinapay na mga luha, at binigyan mo sila ng mga luha upang inumin ng sagana. Iyong ginawa kaming kalaitan sa aming mga kalapit bansa, at ang mga kaaway namin ay nagtatawanan. Ibalik mo kami, O Diyos ng mga hukbo, at pasilangin mo ang iyong mukha at kami ay maliligtas. Ikaw ay nagdala ng isang puno ng ubas mula sa Ehipto, iyong pinalayas ang mga bansa, at itinanam mo yaon. Ikaw ay naghanda ng dako sa harap niya, at napailalim ang ugat, at pinuno ang lupain. Ang mga bundok ay natakpan ng lilim ni Yaon, at ang mga sanga ni Yaon ay gaya ng mga sidro ng Diyos. Kanyang pinaabot ang kanyang mga sanga hanggang sa dagat, at ang kanyang mga suwi hanggang sa ilog. Bakit mo ibinagsak ang kanyang mga bakod, na anupat siya'y binubunot nilang lahat na nangagdadaan? Sinisira ng baboy ramo, at sinasabsab ng mailap na hayop sa parang. Bumalik ka uli, isinasamo ko sa iyo, O Diyos ng mga hukbo, tumungo ka mula sa langit, at iyong masdan, at dalawin mo ang puno ng ubas na ito. At ang ubasan na itinanam ng iyong kanan, at ang suwi na iyong pinalakas para sa iyong sarili. Nasunog ng apoy, at naputol, sila'y nalipol sa saway ng iyong mukha. Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. Sa gayo'y hindi kami magsisitalikod sa iyo, buhayin mo kami, at tatawagan namin ang iyong pangalan. Papanumbalikan mo kami, O Panginoong Diyos ng mga hukbo, pasilangin mo ang iyong mukha at maliligtas kami.